Hello guys! Good morning! Welcome to M3G's Kitchen! Ngayon guys, gusto ko mag-share sa inyo ng aking lulutuin na egg mino with century tuna flakes and grated carrots. Para may ma-share din ako sa inyo guys na simple recipe pero yummy and nutritious lalo na sa family. So let's start! Guys, these are our ingredients for egg roll. And then we have our black pepper, salt, century tuna, and then our small carrot. So guys, ito ng ating grated carrots or ang kinayod na carrots. Very fine siya guys para hindi natin siya malasahan sa ating egg. So dahil pinasarap at pinadagdagan pa ng nutrients ng ating egg para sa morning, yan, mas masarap. And then, para mas malasa siya, guys, ay lagyan natin siya ng century tuna. So, this is it. Let's start. Batihin na rin natin ang ating egg. So, guys, ito yung ating egg. Ngayon, i-beat natin siya. Lagyan natin siya ng salt to taste. And then, lagyan natin siya ng konting black pepper. Ating black pepper. So, nalagyan natin siya guys ng konting salt and sa konting black pepper. So, yan na guys, incorporate na rin natin ang ating century tuna flakes. Ayan. Ano pa siya. Basta kansyahin nyo lang guys. Pampalasa lang naman din siya. Pampadagdag ng lasa para lalong maging yummy ang ating egg in the morning. Para pampagana ng ating breakfast, and then incorporate na rin natin ang ating grated carrots. Now guys, incorporate na natin ang ating century tuna flakes, ang ating grated carrots, and nilagyan na rin natin siya ng konting salt and black pepper. So, pakita ko mamaya kung paano din gawin ang ating egg roll. Guys, lagyan natin siya ng konting oil. Olive oil or kahit anong oil lang pwede. Yan, para hindi siya dumikit sa ating pan. I-preheat din natin ang ating pan. Ito yung pan kasi na pang egg talaga siya. Hindi siya guys dumidikit. Lagyan na natin siya ng napaka-konting oil lang. I-ano lang natin siya. Preheat muna natin ang ating pan, egg pan. And then, konting oil lang siya. So, spread lang natin guys yung ating oil. Hindi natin kailangan. Kaya healthy siya guys kasi wala siyang masyadong oil. Simple recipe of egg pero yummy and nutritious. So, spread lang natin siya sa ating pan. Guys, gawa tayo ulit ng another set na yung naiwan natin. And then, ito naman ang ating egg roll. So guys, this is it. Now guys, ito na ating finished product ng ating egg roll with century tuna and grated carrots. Hope you enjoy our simple menu for today guys. Pinasarap na egg with century tuna and grated carrots.
So, isa-slice na natin siya, guys. So, guys, pag mahilig kayo sa ketchup or mayonnaise, pwede nyo siya lagyan ng ketchup or mayonnaise. And then, enjoy your meal, guys. Hope you enjoyed watching our cooking menu. Please continue to watch, like, and subscribe our YouTube channel. Thank you for watching, guys.